Ang mayunaynay malapit na, iiyak na ang mga mukhang syunga na palagi lang naninira sa kalaban na laging nangunguna. Ang mga syunga di na alam ang ginagawa, kahit ito'y masama gagawin nila, para lang sila ay mapag-uusapan, pero lalo silang naiiwan. Ang kapalaran ay hindi natin alam, baka kayo'y magwawagi sa hulihan. Pero kung ang numero ang basehan, himala na lang ang inyong pag-asa. Ituloy lamang ang inyong nasimulan, darating din ang inyong panahon. Pero wag puro na lang kayo paninira, para hindi kayo magmukhang syunga. Dapat makontento sa inyong numero, huwag ipilit kung ayaw kayo ng tao, para maluwag sa inyong kalooban. Mag-iisa na lang kayo't magmahalan. Panahon lamang ang kapalaran, kayo noon at kami naman ngayon. Kung maganda ang inyong nagawa, ang mga tao ay di sana nagsawa. Kung ipilit nyo pa rin ang inyong kandidato, dapat maganda ang strategy ninyo. Ang mga numero ngayon ay hindi tubiro, himala na lang ang tanging pag-asa nyo. Kung sino man ang mananalo, dapat ito'y tanggapin ng buong puso, dahil ang numero ay hindi biro. Himala na lang ang tanging pag-asa nyo, himala na lang ang tanging pag-asa nyo, himala na lang ang tanging pag-asa nyo.